So marami po ang nagtatanong kung pwede po bang kulayan with highlights ang buhok ng bagong rebond. Ayan, so in this video po ay papakita ko po sa inyo kung paano siya i-rebond at colorant with highlights and Brazilian Keratin blowout. So ang help po ni client is may previous rebond at may dati rin pong kulay. So, ang una ko pong gagawin kay client ay i-rebond ko po muna ang kanyang buhok dahil meron siyang curly hair. Ayan, at meron siyang previous rebond from the last year. So, ang product na aking gagamitin ay Bremod Performance Milk Rebonding. At ang una kong i-apply ay ang number 1 or letter A, ang kanyang straightening cream. So, sinection ko po ang hair ni client into 3 parts at ang una ko po nga-applyan ay ang bandang patok. So, ang lalagyan ko po muna ng product ay yung curly hair dahil meron po siyang previous rebond at color. So, sa curly hair po muna tayo mag-a-apply ng straightening cream. And after kong applyan ang curly hair ng straightening cream ang hair ni client, ay ibababad ko naman ito into 20 minutes. And after 20 minutes mga frennies, magre-reapply po tayo ng product sa hair ni client. So babasain po natin ang bandang dulo ng buhok para hindi po ito ma-damage. At ibababad ko po ito into 10 to 15 minutes. Depende po kung magre-react na po agad ang kanyang hair. Ayan, at nabanlawan ko na po ang hair ni client using water only at i-blow dry ko naman po ito into 100% dry. At magpo-proceed naman po ako sa kanyang hair ironing gamit ang EPSA 1024M Super Titanium Plate Flat Iron na may 200 Celsius heat temperature. 2 hours later. So habang pinaplansya po natin ng hair ni client, mga frennies, ay ititrim po natin ng dulo nito, yung mga tutsyang. Dahil hindi po talaga maiiwasan na magkaroon ng dry at split ends ang hair ni client after rebonding. So magpo-proceed naman po tayo sa step number 2, mga frennies, ang pag-neutralize ng rebonded hair ni client. Ayan, as you can see mga frennies, ay ihahalo ko na po ang pang-color sa hair ni client. At ang aking gagamitin ay ang Bremod Colorant 7.0 na may 4.0 para medyo darker po kasi meron po siyang gray hair. At ihahalo ko na po dito ang Bremod Performance Milk Rebonding Neutralizing Cream, ang letter B. At ang pagmimix po ng product ay kung gaano kadami ang pang-color, ganun din kadami ang neutralizing cream. At ang una ko pong a-applyan ay ang roots ng kanyang hair dahil meron po siyang 50% gray hair.
So once na mag-show up na ang color sa hair ni client, ay magpo-proceed naman po ako sa kanyang lower part hair at ibababad ko ito hanggang sa magpantay ang kanyang color. Ayan, at winash ko na ang hair ni client using water only at i-blow dry ko naman po ito into 100% dry. At magpo-proceed naman po ako sa highlights ni client at ang aking gagamiting product ay ang Bremod Performance Hair Brightener na may 6% Oxidizing. Ayan mga frennies, so ang Bremod Performance Hair Brightener ay hindi po ganon katapang na bleaching powder. At ahaluan ko rin po ito ng Bremod Performance SuperFlex Bremod Keratin Strong Repair Supplements. Ayan, for her 0% reduced damage. This is for bleaching hair, hair coloring, tissue perm, and rebonding. Ayan, para hindi po madamage ang hair ni client. So, ayan mga frennies, ang bilis ko muna ng highlight sa hair ni client. Binanlawan ko na po ang hair ni client using water only. Hindi ko na po ito ginamitan ng clarifying shampoo. So last procedure na po tayo, ang hair treatment at ang product na aking gagamitin ay ang Keratin Brazilian Blow Straight ng Mondes. Disclaimer lang po mga frennies, all the products that I use in this video ay hindi po sponsored by any mentioned companies. At after kong ma-applyan ng product ang hair ni client, ay ibababad ko naman ito into 30 minutes. A few minutes later. So after 30 minutes kong naibabad ang Keratin Brazilian Blow Straight sa hair ni client, ay hindi na po ito kailangan banlawan. So i-blow dry na po natin ito into 100% dry. So after ko pong ma-blow dry ng 100% ang hair ni client, ay magpo-proceed naman po ako sa kanyang final touch. Ayan, so i-hair iron ko naman po ito na may 160 Celsius heat temperature. 1 hour later.